Hello po at isang magandang araw sa inyong lahat. Ito po ay first working day ng November 2, 2022, Lunes. At alam nyo ba na 53 days na lang, Pasko na. Mabuhay po kayong lahat. Welcome po sa the stock market today. Ang ating balita ay tungkol sa inflation rate natin per BSP, At during the long break ay nagpalabas po ako ng dalawang video. Ang una po ay noong October 29 tungkol po sa RSI at diniscuss ko po doon yung paano ginagamit ito. At noong October 31, nagpalabas po ako ng isa pang indicator, yung parabolic SAR. At kung paano po ito ginagamit kasabay po ng RSI. At kung hindi pa ninyo nakikita ang video nito, napapanood, ay nasa link po sa ibaba ng description. So bago ang lahat, ako po si Benji Chadoro. Ako po isang retired bank officer at nag-invest po ako sa Philippine stock market noong 2007. At yung mga stocks na inyong paborito at pinaka-aktibo ay aking nire-review at nire-report. At kung gusto niyo po ng content, naimbitahan ko po kayo mag-subscribe sa aking channel. Kung meron po kayong stocks na gustong ipa-review, may mga tanong tungkol sa stock market o wealth management, pwede kayo mag-comment sa comment box at aking bibigyang pansin. Hindi po ako financial advisor. Mga sinasabi ko po dito ay hindi po financial advice. Again, get well soon. Marie, we're praying for your recovery. Huwag kayong alis dahil babahagi ko sa inyo ang ating financial headlines at ang resulta ng trading sa ating PSE ngayong araw, November 2, 2022, dito lamang sa The Stock Market Today. Okay, at ang ating financial headlines, aggressive rate hikes may be needed, sabi ng mga financial analyst. Philippine companies expect growth in cashless payments to continue. Shell completes exit from Malapaya. BSP sees 7 to 7.9% inflation in October. Ito po ang ating main news. Sa corporate news naman, North Star to grow meat business ahead of IPO. So hindi po siya makatsyempo, Bad market at bad environment kasi tayo ngayon, And stock targets to grow Philippine merchants and partners. Costly, sustainable methods remain a hurdle for private firms. And MGen expects 200 megawatt renewables capacity in first quarter of 2023. So, tignan po natin ang ating main news. BSP sees 7.1 to 7.9% inflation in October. Inflation may accelerate as much as 7.9% in October, driven by rising food prices, higher transport fares, and the peso depreciation, the Bangko Sentral ng Pilipinas said on Monday. The BSP projects October 2022 inflation to settle within the range of 7.1% to 7.9%, it said in a statement. If realized, October inflation would exceed the central bank's 2 to 4% target for the 7th straight month. This would also be faster than the 6.9% seen in September and 4% in the same month last year. The upper end of the BSP's inflation forecast, or 7.9%, would be the quickest over the 14 years or since the 9.1 print in November of 2008. A Business World poll of 14 analysts conducted last week yielded a median estimate of 7.2% for annual inflation in October. So medyo mataas po ito, And the rate right now, the reverse repurchase rate is at just about, wala pang 4 yata, or 4 point, nasa
4% whereabouts, no? Or less than that. So the BSP will have to increase pa the rates to contain inflation, no? Kasi masyado pong mataas ang pagtaas ng presyo ng bilihin. More importantly, inflation is projected to gradually decelerate in the succeeding months as the cost push shocks to inflation due to weather disturbances and transport fare adjustments dissipate, the BSP said. The Philippine Statistics Authority will release inflation data on November 4. Okay, so yan po ang ating main news. And tunghayan po natin ang inyong mga comments bago po tayo dumako sa index. Sabi ni Noel Tuiza, salamat sir sa explanation mo. I have learned a new indicator about parabolic SAR. Salamat po. Maraming salamat, Noel. Raquel Robrigado, thank you, sir. Ayokong mag-take ng risk. Kailangan mag-aral ng mga indicators pa. Okay, salamat po sa inyong mga comments. So, let's now go to the Philippine Stock Exchange and the Philippine Stock Exchange Index on what transpired today. Okay, nag-iba po tayo ng lugar. So, bago po tayo pumunta sa index, I'd like to share with you some items here. At one of them is this, Manila Electric Company. Meron po siyang September or third quarter results. And right now, meron po siyang core profits of 8.5% year-on-year. Yan po yung January to September. No? And then, meron po siyang buy rating and the target price remains at 445. So, commercial segment is driving volume growth. Higher profits of power units offset GBP losses. And regulatory developments. Ito po yung pag-refund ni MER ng 27.2 billion, no? Kasi sensitive po siya sa social clamor ng tao na pagka tumataas ang electricity, nagagalit sila sa Meralco, no? Diba? Yan, sensitive po sila dyan, no? And also the regulatory, no, requirements, mag-overcharge ka ay refund. Okay, but so far so good for MER. Na-retain po niya yung target price at 445. Just to share with you also na si BDO also had a net profit of 24% year-on-year. So tignan na po natin ang ating index. The Philippine Stock Exchange Index gained, no? Umakyat po siya ng 52.81% or 0.86%. Kung parabolic SAR po ang ginagamit natin, ay paakyat po siya, no? At dito pa lang ay meron po siyang oversold, meaning below 30 and below, ay paakyat na po siya dito, no? Oversold na po yung stock o yung index. And from here ay meron po siyang buy rating if you are into UITFs and VULs, no? Ngayon, sa market activity naman, the all-share index also climbed 0.61%. And yung ating sectoral indices ay mixed, no? Yung financials, holding companies at properties ay umakyat. Ito po ay pinangunahan ng properties at 3.54%. Samantalang industrials, mining at services ay bumaba. So tingnan po natin ang most active stocks at reviewin po natin ito. Tingnan po natin si MER. And then, tingnan natin si Medic. 7.69% ang akyat nito today. Tapos naman, tingnan natin si Ali, BDO, Ali, ICT, and SM. So that will take us to 6 stocks. Okay? So, simulan natin kay Meralco. Si Meralco ay yan. Bullish po si Meralco, ha? Tingnan natin dito. So, under the candlestick na po siya.
Pero yung ating medium at long term ay nasa itaas pa, no? So, ang closing price po last time was at 301, nasa 302 na po ngayon. Pero it went as low as 263 noong September 30. Dito po siya nag-oversold. So, pagka oversold po ang isang stock at trending stock, Meralco po is a trending stock, asahan nyo po na merong upside po yan. At nakikita na po natin dito, but make sure you have your stop loss ready. Ang ating support nandito po sa 285. Yan po, pero may lower support po tayo, nandito po sa 270. Okay, so that's MER. Tignan muna natin si Medic. Si Medic ay, bullish po si Medic ha. At may oversold position po siya dito noong October 3. Ito lang. Last month, no? October 3. And kung bumili po kayo dito ay kumita po kayo. So, if you will be doing the parabolic SAR, ay dito po, meron pong buy signal po dito ang RSI. And then, October 3 po yan. Kung ang closing price ay 60, ngayon po, nagkaroon po ng buy signal dito no October 14 or 2 weeks later. About 2 weeks later, pero ang presyo na po niya ay nasa 67. So, right now, nasa 84 po siya. So, ito ay, dito po ay nag-oversold na eh. Tapos dito umakyat uli siya. Nasa 69 pa lang. Dito 69.96. So, barely overbought. No? Pero bullish po, no? At meron po siyang volume dito, si Medic. Ha? May volume po siya at meron po siyang surge. No? Breakout. May breakout po siya. So, ang dating resistance na naging support ay ito po. Nasa 77 centavos. At yung next resistance level, nakikita ko dito sa 88 to 90 pesos. Dito po. Yan. 90 to 92 rather. Yung next or resistance level niya. Pero IPO niya is 250 ha. O 225 rather, so malayo pa po sa IPO price. Slowly but surely ay umaakyat po ang stock. And then BDO kamakailan lamang ay nasa 111 pero nandito na siya. Oh. Yan. So, ito po ay na-reach po niya yung support level dito nasa 111 ano? At nagkaroon po siya ng buy signal dito. So, bihira po magkaroon ng overbought at oversold. Pero dito po, nagkaroon po ng oversold noong June. Dito po, lumapit na po siya sa oversold level at 33. Pagkatapos nun ay umakyat na. So, si BDO ngayon ay nasa 129.20 up 1.49%. So, yan po ang support level at meron po siyang upward movement sa kanyang stock. Ngayon po, ang pinaka-support level or pinaka-resistance level rather, nandito po sa area to 130.60 ang pinaka-resistance po niya. Yan. And bullish po si BDO. Yan natin see. Yan o, under the candlestick na po yung ating mga indicators. Ito po yung mga moving averages natin. Okay. Then si Ali ay, yan. Si Ali ay naka-recover ha. Ngayon, pagmasdan po ninyo, may oversold level po siya dito. Yan po yung oversold level niya. Sorry, ulitin lang natin. Ito po yung oversold level niya. So, oversold po siya starting here, September 28 hanggang October 3. So, kung bumili po kayo dito, ay kumita po tayo. Okay, let's do the parabolic SAR. Yan o. So, ito po yung oversold level. At yung buy ni Ali, based dito sa parabolic SAR, nangyari noong August 14. So, kung dito po nakabili kayo, ito po yung closing price niya
ay 22.85. Pero dito, ang closing price po niya ay 23.50. So, meron pong diferensyang mga 65 centavos. Meaning, mas mataas po yung presyo dito kesa dito. Kung dito po kayo bumili. In the meantime, ang ating support nandito po sa 22.79. And the nearest resistance of Ali is here at 29.83. And then si ICT naman. ICT, pababa tong si ICT eh. Nag-oversold, yun, may oversold level siya. Balik natin dito sa, yan. Nag-oversold po siya dito at dito po may oversold. Pero pababa po eh, bearish po yung stock eh. Yung parabolic SAR naman, ito meron po siyang buy dito eh. Pero moving average kasi, yan, pababa, no? Pababa po siya. So, right now, if we will be drawing a parallel channel, more or less po, ito po yung support and resistance niya, no? So, the support follows the blue line, which is the medium-term exponential moving average. Nasa 77.95 ang resistance. Support is 150.38, more or less. Then, finally, we have Schumart or SM. Yan. Bullish. SM is bullish. At nagkaroon po siya ng oversold dito sa level na ito. Nasa September 28, nasa 28.61 ang RSI niya. Meaning oversold at may potential upside. Tingnan natin ang parabolic SAR. Yan, tama, no? So, kung dito po kayo nakabili po kayo at 773. Pero dito, yung first buy signal niya, ang closing price niya ay 794. Dito naman ay 733. Mga 50 pesos po ang taas nito dito noong October 4. Kesa dito po na nag-oversold noong September 28. So, mas mura po. Nauuna po yung signal ng RSI. So, mas mababang presyo po kayo makakabili kung sinusundan niyo po ang RSI. So, right now, ang presyo po niya ay nasa 843. At paakyat pa po siya, no? Yan. Paakyat pa po si SM. So, support. Masasabi natin ang support ay nandito. Balik natin. Pinakamalapit po nandito sa area ito. 757 and resistance 879 ang pinaka-resistance po. Bullish po si SM. Okay. Yan po ang ating report sa stock market. Ika-2 ng Nobyembre 2022. Ito po si Benji Chitoro. Nagpapaalala, an investment in knowledge pays the best interest. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at hanggang sa muli. Stay safe, God bless, and bye for now.